na remove na lahat ng bolts, pero ayaw pa rin ma-come off yung gulong. So na-remove na lahat ng bolts. Ayan, kahit na-remove na lahat ng bolts, ayaw pa rin matanggal yung gulong. So, ang issue dito is yung gulong na aluminum dumikit dito sa drum ng so siya, corrosion. So, mayroong kalawang. Kaya ganito yung nangyayari pag hindi tinatanggal yung gulong. So, first is nilagyan namin ng WD-40 yung between sa gulungan dito para maluwang yung WD-40. So since ito hindi disc, so pwede na. Yan. Tapos i-disc natin. Pag-release ng handbrake, make sure na meron kayong bato. Tapos pwede natin ng gamit namin is rubber mallet. So lagyan natin ng bolt para hindi mahulog yung gulong. So yung jack pala is dito ilagay. Jack, tapos pupukpukin natin yung gulong sa labas. Since ito is rubber mallet, hindi maano yung gulong. Okay. So, ano lang daw. Keep hammering. Nilipat na.
yung palihok da. Hindi ako guys, bueng ay. Itong ako na nagdokot. Atras ah. Yes! Ayo sa success. Woo! Ay sa wait lang. Babakan mo. Wala na ibot na. So guys, ano ni? The moment of truth. So ibot na siya. Be, tanaw na tong kalawang ano be? Oh. See now? Sinaw? Grabe ha sa kalawang ha. Rusted gyud ra, oh, corrosion. Oh. Mo na yung kagar. Wait lang. Ito, tanggal nun. Pamubog ni Dom. Ang tubig sa baril ng mga ibot tatay. Ibot na. Bago ra gyud. Na. Ano siya dad? Kaya siya. Ang kanina kaiguli mo oh. Di ay. Ito sa katugan ng pagsaka ni Mo sakit sa ubos. Mo na. Mamay dito murag ni ilawom siya ba? Oh, mo na. Oo. Oh. So mo na yung culprit sa kuan. Sumugi na anay. Takob sa kadina. Kadina. So kadina guys. Ang kuan. Na ay mga lansang dito wag ipada plain. Kadina gid. Paksit ni. Dako ni bangaga. Pagsakap. Sa tayo agad siya dad mo na Oh. gahi siya matang. Na kalawang. Pilit. Evidence na ni pilit. Limpihan tingnan niya. Bot dire. Kalawang gid. Kalawang. Okay. So tanggal na. So tire replacement na. Oh, corrosion guys. Dito, di lang dito. Dito yung ano, corrosion sa center. Diyan, So yan. Dom. Oh. Tanggal mo na. Kuan. Corrosion. Kuan ba taya? Rust. Muna, ito yung nakastuck sa ligid. Yan. Yan. So, yan po yung tatanggalin. Bali, kailangan ng sandpaper. Okay. So, tuloy na namin linisin. Sandpaper. Oh, dami oh. Oh. Yan. Yan siguro yung rason kung bakit paghugasan nyo ng tubig dagat or tubig ulan, yan yung mangyayari. Kaya wag nyo yan, rusty. Okay. Ito naman, prevention. So, meron tong sandpaper. Tignan natin yung may contact sa gulong o sa rim.
Yan yung contact sa rig. So, tapos itong ano ko rin, puro ito sa aluminum tsaka steel. So, dito ko common lang itong mangyayari. Ito na stock. So ito medyo matagal lang itong tanggal ng gulong or hindi pa ito natatanggal since purchase. Yung ang dami. Gasa na yung WD-40. Basta wag lang pumasok sa drum. Muta buwad eh. Buwada? Magandang buwan doon. Dini ka. Doon na ako plastic. Dini ka. Ano po? Asa na, pinalit na. Doon na plastic. Yay, para itong panit ay. Naghanap sa korupsyon. Linis na guys. Oh, grabe yung kalawang. So after this, punasan natin ng malinis na rag para mawala yung kalawang. Tapos lagyan natin ng motor oil para hindi na siya kalawangin. Or siguro light grease. Wipe clean. So wipe it clean. May nakakalam para saan tong dinitikit dito. Hindi ko kasi alam yan. Dili. Diri naman sa gawa sa auto. Diri rin lang kuhan. Okay, so time to install the other time. So, okay ba? So, okay ba yung mga ginagawa ko? Kung may palag kayo, comment lang. Okay? So, prevention tips. Yung rims. Ito is first time I install yung rim. Then siguro lagyan natin ng light grease or lube. So, yung mga contact points. Hindi kasi siya mawasan kasi steel drum yan, steel drum brakes. Tapos ito aluminum, so kung merong chemical reaction, light lube lang. Same dito,
Ayan. Light blue. Kung meron kayong question or mga contact points, para hindi na mangyari, kasi pag nasa daan ka tapos wala kang rubber mallet, patay ka. Yan, lagyan ng right grease. Okay, so prevention na yan. So install na namin yung gulong.